is DWAN 1206 AM, the future of AM radio. A member of the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Join us as we uncover the stories behind every game-changing moment with Bill Velasco. Get ready to dive into the heart of sports because it's time for your favorite sports step into the spotlight. Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat mga teammates. Ito po ang Hardball with Bill Velasco. Ang oras po natin ngayon, 11:01. Ngayon po ay Huwebes, October 2, 2025. You're tuned in to Hardball with Bill Velasco. Abangan mamaya makakasama natin live dito sa studio ang champion PBA coach, ang nag-iisang coach Yeng Giao ng Rain or Shine Elasto Painters, at pag-usapan natin ang kanilang paghahanda para sa 50th season ng PBA. Hardball with Bill Velasco. At meron din tayong interview sa veteranong referee ng PBA na si Jimmy Mariano. Gugunitain natin ang kanyang kwento ng mahigit 15 taong paninilbihan sa liga at ang kanyang buhay matapos magretiro. This is Hardball with Bill Velasco. Bago tayo magpatuloy, sundan kami sa aming mga social media accounts sa Facebook, DWAN 1206 AM. Sa YouTube, DWAN.1206 AM. Knockout. Sa TikTok at DWAN 1206 AM. At sa Instagram at DWAN 1206 AM. You're tuned in to Hardball with Bill Velasco. Sa ulo ng ating mga balitang sports ngayong Huwebes, nanaig ang Filipina tennis player na si Alex Ayala laban sa pambato ng Germany na si Grete Minen 7-6, 6-7, 7-5 sa round of 16 sa Suzhou WTA Open kahapon sa China. Naging dikit ang sagupaan ng dalawa sa buong laro na umabot ng halos 3 oras. Sa huli, nagawang makuha ng 20-year-old Phenom ang full set win sa pamamagitan ng kanyang solidong service receives na bumasag sa 5-all deadlock at ang nagbigay sa kanya ng 7-5 na pagtatapos ng score. Nakapagtala ng kabuang 51 receiving points ang 4th seed na si Alex na naging daan para maibulsa niya ang ticket sa susunod na round ng kompetisyon. Sunod na makakaharap ng kasalukuyang world number 58 ang pambato ng Switzerland na si Victoria Golubic sa quarterfinals ng Suzhou Open na magaganap bukas, October 3. This is Hardball with Bill Velasco. At kaugnay niyan, kasalukuyang pinag-aaralan ng Philippine Sports Commission ang posibleng kauna-unahang hosting ng Pilipinas ng isang Women's Tennis Association Open. Sa isang makasaysayang meeting na sinagawa nitong Miyerkules, opisyal na inanunsyo ni PSC Chairman Patrick Gregorio ang kanyang pinaplanong bid sa WTA para sa isang Philippine Women's Open. Kasabay ito ng naganap na pagpupulong para sa potensyal na public opening ng Rizal Memorial Tennis Court. Kasama ng naturang meeting si Navotas City Mayor at Philippine Tennis Association Secretary General John Ray Tiangco. Kumpiyansa si Mayor Tiangco na kaya na ng bansa na makapag-host ng isang world-level tennis event, lalo na at kasalukuyan na rin itinatayo ang Philippine Tennis Center sa New Clark City. Base sa inisyal na planong inilatag ng PSC, tinitignan nila na isagawa ang WTA Philippine Open sa first quarter ng susunod na taon. You're tuned in to Hardball with Bill Velasco. Manila Clasico agad.
Bubuksan ng sagupan sa pagitan ng magkaribal na Barangay Ginebra San Miguel at Magnolia Chicken Templados Hot Shots ang makasaysayang ika-50 season ng PBA sa Linggo, October 5 sa Smart Araneta Coliseum. Makakaharap ng bagong head coach na si L.A. Tenorio ang kanyang dating koponan na Barangay Ginebra sa kanyang unang laro para sa Magnolia Hot Shots. Matatanda ang nanalo ng 7 kampyonato ang dating Gilas Pilipinas guard sa kanyang 13 taong paglalaro para sa Barangay Ginebra. Samantala, papasok naman ang Barangay Ginebra sa Philippine Cup na determinadong makuha ang kampyonato matapos ang 2 runner-up finish noong nakaraang season. Hardball with Bill Velasco. At dumako naman tayo sa college basketball. Matagumpay ang naging pagsisimula ng title defense ng Mapua University Cardinals matapos nilang malusutan ang Lyceum of the Philippines University 90-89 sa pagbubukas ng NCAA Season 101 Men's Basketball kahapon sa Smart Araneta Coliseum. Matapos ang palitan ng basket sa buong fourth quarter, naipasok ng guard na si JC Cuenco ang free throw na nagbasag sa 89 all deadlock at nagbigay ng double overtime win sa Cardinals. Tinapos ni Cuenco ang laro ng may 14 points habang nag-ambag din ng tig 16 na puntos sina Earl Sapasap at Yam Concepcion para sa defending champions. Hindi naman naging sapat ang game-high 23 points ni Renz Villegas para sa Pirates. You're tuned in to Hardball with Bill Velasco. Samantala sa UAAP, wala pa ring talo ang National University Bulldogs matapos nilang maungusan ang University of Santo Tomas 76-69 kagabi sa Quadricentennial Pavilion. Isang 10-2 run ang binuhos ng Bulldogs sa huling 3 minuto ng laro para makuha ang kanilang ikatlong sunod na panalo ngayong season. Dagdag pa rito, tinuldukan din ng NU ang 2-game winning streak ng host University UST na ngayon ay nasa 2-1 sa team standings. Nanguna para sa National University si Jake Figueroa na nagpose ng 22 points at 9 na rebounds. Sunod na makakaharap ng Bulldogs ang defending champions University of the Philippines sa Sabado, October 4 habang susubukan namang bumawi ng Growling Tigers sa kanilang sagupaan laban sa University of the East Red Warriors. You're tuned in to Hardball with Bill Velasco. Punta naman tayo sa volleyball. Patuloy ang pagdomina ng Adamson University Lady Falcons sa V-League Collegiate Challenge matapos nilang walisin ng Arellano University sa isang 3-set sweep 25-23, 25-19, 25-16 sa pagsisimula ng kanilang best of 3 semifinals kahapon sa Phil Oil Eco Oil Center. Muling binuhat ng reigning UAAP Rookie of the Year na si Shaina Nitura ang opensa ng Adamson matapos ang kanyang 25-point performance. Nagawa rin makapagtala ng 8 excellent digs at 9 na receptions ang Alas Pilipinas standout para pangunahan ng Lady Falcons sa kanilang ika-8 sunod na panalo sa Collegiate Challenge. Susubukang tapusin ng Adamson ang serye sa Game 2 na magaganap mamayang hapon sa Phil Oil Center pa rin. You're tuned in to Hardball with Bill Velasco. Time out muna tayo sa mga balitang sports upang sugpuin ang lumalang kaso ng illegal na online gaming sa bansa. Inilunsad ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang PAGCOR Guarantee website. Maaaring i-check ng publiko sa nasabing website kung lisensyado at lehitimo ang isang online gaming site bago sila maglaro o magbayad. Regular na ina-update ang website at may direktang link ito sa mga lisensyadong gaming platforms. Ayon kay PAGCOR Chairman and CEO Alejandro Tenco, matutulungan ito ang publiko na makaiwas sa panlilinlang habang pinoprotektahan ang kanilang karapatan bilang manlalaro. Paalala pa ni Chairman Tenco na maging mapanuri sa bawat online gaming activity na sasalihan sapagkat dumarami ang mga reklamo hinggil sa illegal na gaming sites na hindi nagbabayad ng panalo. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang www.pagcor.ph/
/PAGCOR guarantee. This is Hardball with Bill Velasco. Oras natin ngayon, 11:09. Hatid sa inyo yan ng PAGCOR. Time out muna tayo sa ating pagbabalik. Makakasama natin live dito sa studio ang PBA champion coach, ang nag-iisang si Coach Yeng Giao, at kukumustahin natin ang kanilang paghahanda, ang Rain or Shine Last of Painters para sa makasaysayang ika-50 season ng PBA. Huwag kayong bibitiw, magbabalik pa ang Hardball with Bill Velasco. Panatilihing masaya ang paglilibang. Magtakda ng oras at limitahan ang gastos sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, bisitahin ang www.pagcor.ph. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Tututukan ang mga balitang pinag-uusapan. Sulok ang bagong listing na matamasa ang ating kalayaan. Para sa pagbabago ng Tututukan ang mga usaping napapanahon at di pangkaraniwan. na naapektuhan ng kabuhayan. Na magkaroon ng tulong Kasama sina Princess Jordan, Julius Segovia at Sarina Lusuegro. Tutok 13, Lunes hanggang Biyernes, alas 4 ng hapon. Dito sa IBC 13. Agree ka ba? kasi kami, agree na agree. Dito, hindi lang basta tanim at ani ang usapan, kundi buhay, kabuhayan at kinabukasan. Agree ang bida at kaalaman ang ani. Kaya't huwag magpahuli. Makinig na kay Alice Noel. Mula Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga sa radyo ng Bagong Pilipinas, DWAN 1206 AM, the future of AM radio. Agree na tayo. You're tuned in to Hardball with Bill Velasco. Alright, sa pagpaputuloy ng ating programa, nakutuntuwa po ako at dinalaw tayo ng personal ng ating kaibigan at patagal na nating di nakakausap na si Coach Yeng Giao ng Rain or Shine Elasto Painters. Good morning, Coach. Thank you for coming to Hardball. Morning, Bill, at good morning sa lahat ng milyong fans. Naku, sana nga totoo. Coach, let's talk about the upcoming 50th season. Ano nang readiness ng Rain or Shine? Maganda yung mga ensayo namin, no? I feel na yung lineup namin, especially with the addition of Stanley Pringle, Okay. is ready to compete, no? Ano na kami, no? Naka semifinals na kami ng 4 straight times. Oo nga, ilang beses na. Oh. So 4 straight times, but we could not break through dun sa semifinals. Parati kaming yung parang ceiling namin, Okay. semifinals. So we're hoping na dito sa next conference, baka sakali, kung suswertihin, baka makalampas na dun sa semifinals. Yung siguro nagpapalalong special dito sa na to. This is the 50th anniversary of the PBA. Oo. But the problem is everybody is getting stronger. No? Yung mga teams na malakas, alam natin, malakas na talaga yung San Miguel. No, kailangan dumaan ka talaga sa San Miguel kay Junmar, no? Lalo na sa All Filipino. Ginebra, of course, and TNT, of course, they almost won a Grand Slam. And then lumalakas yung Converge, lumalakas yung Blackwater, Phoenix, andyan pa yung Meralco. So mas sumisikip. Pero ang tingin ko, with the experience you've had making the semifinals, kasi
dati nagiging excuse ng team namin mga bata kami, marami kaming mga rookies Walang at saka experience. wala masyado experience, but I don't think that's an excuse we can give the public now. Sabi ko sa kanila, wala na tayong excuses. If we make the semifinals 4 times, that's enough experience, Oo. na sabihin natin na siguro na tayo, luto na rin, pwede Hinog na, na hinog panglaban na, hinog na. So we'll see what happens. Yeah, you drafted quite a lot of players. Ilan yung dinraft nyo? 8. What were you looking for nung draft? Alam mo kasi, you're so tempted to draft during draft day. Pag dumarating sa'yo, tas may nakikita ka Takaw doon. mata. Takaw mata. No? But we've only offered, I think 4, tender offer. Yung first round namin, si Christian Manaytay, who's now playing in the MPBL. So, may commitment siya ron, hindi pa namin siya maila-line up. We have to wait until matapos yung yung MPBL. And then another first rounder namin is si Jun Roque, who's playing in the NCAA with Letran. Again, we have Hintayin niyo pa. to wait for him to finish his commitment. And then yung next round also playing sa sa MPBL is sina Josh David, who played for LaSalle. And then si Kuahaw ng Letran also. So we're just waiting for these guys to come into practice. And then of course we will still evaluate them, Hindi naman automatic yan We will still evaluate them, and then if they make the grade, we will sign them up. But that will come after the All Filipino. After pa. So After talagang pa. hindi sila muna makakapaglaro. Hindi na sila makakahabol ng All Filipino kasi mga January na talaga yun. I see. So, and then in the meantime, you also have Stanley Pringle, and if I'm not mistaken, Gabe Norwood and Bo Belga. So medyo... Andun pa. So may 3 veterano kami ngayon, we're looking to them for leadership, for mentorship ng mga mas bata sa kanila. At the same time, they add that experience. Dahil si Bo at saka si Gabe, nag-champion na yan Kasama pa yun dun sa 2016 team na huling team na nanalo, na independent team na nanalo ng ng At championship. walang kinatatakutan yan. Minsan nakakatakot din dahil Napapaaway. hindi, pero yung veteran leadership nila, I think is the anchor of our team. Ang galing nila mag-lead ng mga bata. Okay. Coach, you have this penchant, this habit for doing things the hard way, Pipiliin mo yung mga baguhan, yung mga hindi kilala, palalakasin mo, pasisikatin. Bakit, Coach? Masokista ka ba? Hindi, wala kaming choice Okay. Walang choice, Bill. We are not siguro gifted with the resources of the other teams. Also, ang sinusundan namin na parang mantra namin sa team namin is let's do it the right way, let's play it the right way, let's do this with integrity, let's follow the rules. Medyo yun yung kumbaga yung sinasabi natin na long cut Pwede ka mag-shortcut. Pero if you want to stick by your principles, long cut talaga ang dadaanan mo, So kailangan ka talaga mag-develop, nung mga rookies mo. Si Pringle kaya lang napunta sa amin kasi siya, unrestricted free agent na siya because of the 7-year rule. Yes. So he opted, So he opted to play for us without giving up anything in return. So walang trade, The rest of the team, they're really from the draft. Yes. And then from the draft, you develop them. You built the team. You build them. Kumbaga, magpa-plant ka ng buto, ng seed.
tutubigan mo, no? Tapos hihintayin mo. fertilize mo siya, bubungkalin mo yung lupa around it, and then habang lumalago siya, binabantayan mo, tinitrim mo siya hanggang magkaprutas na siya, no? So hindi kami yung maghihintay ng puno ng iba tapos pag nagkaprutas pinipitas namin sa kabilang bakod, no? Okay. So kami talagang patience, no, and nurturing yung ginagawa namin. Ano ba ang hinahanap mo sa isang player, coach? Kasi alam ko dati, yung mga ibang nakukuha mong player, pinagsasabihan mo na pag ayaw nyo na sisigawan, ayaw nyo na Yes. namumura, sa ibang ite-trade ko na lang kayo. Anong hinahanap mo sa player? Well, una, it's that toughness, no. That's really a part of the mental toughness aspect. Na can you take this from your coach or from your coaches? Can you put yourself under this kind of pressure? Because at the end of the day, hindi naman ang intention ko is to disrespect them or to put them down. Ang intention ko is to make them better. If they understand that, they will most likely accept those conditions. Huwag pa personalin. Hindi siya personal, no? At hindi siya nagtatagal, no? Pag nagalit ako sa isang tao, isang player, after the game, everything is over, no? Okay. So it's never been personal, and then at the same time, yung mga players na yon, sila yung napapalapit sa iyo lalo, sila yung napapamahal sa iyo lalo, no? Alam nila na you're after their welfare. You care, you're sincere with your approach, no, to making their careers better. Na-appreciate nila yun after a while. Yeah, okay. Pero coach, you've been coaching for what? About 25 years na, no, coach? 33 years. 33 years na. Oh my goodness. Nung may PABL. No, PABL pa. We have to explain that to people below 40. No? Yes, It's yes. PABL. What has changed? Anong nag-evolve? Anong nagbago sa coaching since then? Ang dami na, no? Ang dami na. I am not the same coach I was 10 years ago. Maybe even 5 years ago. A lot of things have changed in basketball. Naging analytics-based na siya, scientific na siya. The game is played a lot faster than when it was being played maybe 10 years ago. The game is centered on the three-point shot and in transition. No? So pag ang team mo ngayon medyo walang shooter, ang laking disadvantage, no? Wala kang 3-point shooters, ang laking disadvantage, no? Kung mabagal yung team mo, ang laking disadvantage, no? So the trend now is faster game and then 3-point shooting. Nung nag-uumpisa pa ako, puro isolation, puro one-on-one, no? If you are bigger and more athletic than the next guy, you will most likely have the ball in your hands for the most part, no? Pero ngayon, pagka hindi umikot yung bola mo, it's a disadvantage again, no? Pagka nag-isolate ka and you're doing too much of the isolation, it's a disadvantage again, no? Although there is still some part of the game where it's still okay, where it's still good. But for the most part, manunod ka ng EuroLeague, no? Even manunod ka ng NBA, the ball is spread around, the pace is fast, and they've got the great shooters, no? So nag-tilt din siya towards offense, no? Dati yung mga teams defensive oriented, pero it's still good up to now, no? If you're defensive oriented, you can still win. But kung depensa ka lang, wala kang opensa, mahirap naman manalo, no? Itong trend, coach, na siyempre lahat gumagaya sa Golden State Warriors, lahat tumitira na sa labas. You think this is just a fad or it's going to be a permanent part of the game na? I think it's going to be a permanent part of the game. It's another skill, no, that you have to learn even as a young kid. Dati, yung mga bigs natin, kahit di ka tumira sa labas, basta malakas ka sa loob, basta marunong ka mag-footwork inside the lane, no? Pero pag big ka ngayon, wala kang 3-point shot,
you create bad spacing. No? Kumbaga, everybody is just going to collapse around you. No? And then, you're not able to create driving lanes for your teammates kasi naka-collapse lang sila sa loob. Pero if you're a big man now and you have a 3-point shot, you can step out. You can step out to the corner. Then they will have to pay attention to you because you're a threat. And that gives your teammates now better spacing and more open driving lanes. Yun na yung ano ngayon eh. Yun na yung trend ngayon. It's not gonna change. Maybe it's going to evolve into something different. Pero it's still spacing, ball movement, and 3-point shooting. Okay. Coach, you're also, you're known to be one of the most vocal, coaches in the PBA, lalo na. And that's your reputation. Vocal. Sige, prank ka na lang. Prank ka na lang, no? Why do you feel that is important to you instead of going along with the flow, in conforming yung makikisama? Maybe it's part of your personal character. Paano ka pinalaki ng mga magulang mo siguro, no? Kasama pa rin yun na you want to stick to what is right, gawin mo kung ano yung tama, ano ba yung mga prinsipyo mo na pinaninindigan mo. Yeah, actually, it's really because of that, no? And you don't want to normalize something that is wrong. Okay. No? Because ang tingin ko, pagka alam mo mali, tumahimik ka, part ka nun. Kasabwat ka na. No, alam mo mali. Tapos, hindi mo kino-call out or you turn a blind eye to it or you avoid the issue, no? So nai-encourage ngayon yung mga gumagawa nun, ay normal na to, ay hindi tayo pinapansin. Ay pwede nating gawin to at pwedeng mas lumala pa kasi hindi sila napapansin or there is no consequence, no, for something that is being done wrongly or unfairly, no? So alam ko naman na parang voice in the wilderness ka or it's just lonely. It's lonely, but if nobody's going to do it, mas lalong lalala yung sitwasyon sa tingin ko. If you had your way, Coach, kung ikaw masusunod, ano yung mga gusto mong mabago sa PBA? Parity, no? And kung ano yung rules, let's stick to the rules. Okay. If we cannot stick to the rules, let's change the rules to something we can follow. Okay. No? So, para transparent siya, we are not shortchanging the fans because ang pinaka-importante rito yung fans eh. Ito. Pag nawala yung tiwala ng fans, unti-unti silang kumbaga nag-fade nag-shy away. Tsaka marami ng competition ngayon. Marami ng competition. Netflix ka na lang. Exacto. Or you can watch from your phone, you can watch another league overseas. No, you can follow some other sport. No? You can entertain yourself in another way, no? So kaya ang importante siguro is since yung mga Pilipino naman talagang nakatutok na sa basketball, give them the best. Give them the best entertainment. Make it fair, make it even. Try to develop yung rivalries. Ang sinusunod ng mga tao, rivalries no? Kahit dito sa atin, kahit sa eskwelahan, ang pinaka sinusundan ng tao yung Ateneo Lasal, San Beda Letran. Ngayon meron ng UP nakasali. Dumadami yung interest yung nanonood, no? Sa PBA after Hinebra parang paano na yung ibang teams, no? So you want to develop those rivalries. You want kasi nung araw
bata pa ako, bata ka pa rin siguro. Yung Crispa Toyota, talagang aabangan mo yun kasi alam mo may rivalry eh. Alam mo na yung Crispa at saka yung Toyota galit talaga sa isa't isa, di ba? Hindi yung mga friendly match lang yan, no? So hindi naman ibig sabihin kailangan tayo mag-away. Pero kailangan genuine yung rivalry. Yung intensity. No? So, I think that's the way you sell sports. No? Kahit naman sa NBA, kahit sa football, baseball, Boxing. The more na alam mo na, personal yata galit nito, mas maganda panoorin tong dalawang magbo-boxing na to. Diba? Kahit gagamba nga. Pinapanood natin. Totoo yun. No? So, I think, balik dun sa tanong mo, you just want things done the right way. And, siyempre, merong magrereklamo, merong magbabash sa'yo, merong pa rin na magsasabi na that's the real world, no? Ganyan talaga sa mundo no? Pero kung sumunod tayo kung ano yung nandyan na alam naman nating mali, lalo tayong malalayo doon sa tama. Paano mo nababalanse yan, Coach? Because siyempre, nabanggit natin yung fans, no? Paano mo nababalanse yung pagiging popular doon sa paggawa ng tama or because your popularity is more notoriety, di ba? Na ikaw lang yung nagsasalita. So, paano mo nababalanse yun? Mahirap balansehin yun Ang sa akin kasi, it's something you believe personally. And then it's also something na pagka ba ito kaya mong panindigan ito. Yun. 'Di ba? Pag nasagot mo na yung tanong na yon or you get over that threshold, it's not really important kung ano sabihin ng ibang tao. No? Ang importante, ano tingin mo sa sarili mo. No? Okay. So, parang ano siya. No? It's something personal to you. And sa day and age of social media, daming tao na nagre-rely dun sa mas marami ba akong like? Mas marami ba akong views? Diba? Pero kahit wala kang like, kahit wala kang views, kung sa tingin mo ito ang tama, then you have to stand by it and be happy with it. You know, I remember your dad, when he was still around, si Governor Brent. And being in politics is even harder, sometimes than being in sports. Ano yung mga pinasa niya sa'yo? Well, not even before you went into politics also. Ano mga tinuro niya sa'yo na pinaninindigan mo? Well, actually retired na ako from politics ngayon. Oo nga mabuti na lang. But yun nga yung sinabi ko sa'yo kanina, even at the start of our conversation. Sabi ko, depende rin yan paano ka pinalaki, ng mga magulang mo. Yes. And isa yan doon sa mga siguro lessons na nakalakihan ko na don't lose your idealism. Kung ano yung ideals mo, try to stand by them. Mahirap yun kasi you can easily get disillusioned. Diba? Eksakto. Kasi habang tumatagal sa buhay, you come across trials, you come across may mga may mga low moments ka So may isip mo, bakit sumusunod ako sa mga rules? Bakit mahirap para Bakit sa akin? ang hirap? Bakit siya yung gumaganda ang buhay, siya yung mas mayaman, siya yung mas may mga kaibigan. Ako, pinaghirapan kong tumayo sa prinsipyo, tapos lugi ako. Ako yung naaargabyado. Ganun ang mundo You have to accept those realities. And that is why sa akin kasi you have to believe in something bigger and greater than yourself. If you are looking at the real world or yung mundo natin ngayon,
talaga maraming nagtatagumpay na masamang tao. Okay. Huwag na natin pag-usapan yung flood control. Tama yun, di ba? Oo. Pero at some point, maybe not in this life, things are going to even out. If you don't believe in that, then ang hirap talaga na ang hirap talaga na sumunod sa mga prinsipyo. Pag ang isip mo lang, dito lang sa mundo, then after this, wala na. You'll break the rules. No? And you will just hurt other people because it will benefit you. So, siguro, it's the belief in something greater, higher power, and yun nga, yung nakita ko yung dad ko kasi na ganun, na alam natin maraming temptation, no, doon sa politika ng dad ko, no. He was governor for 10 years. Kung gusto niyang yumaman, naging mayaman na siguro siya, no? Pero we stayed, we were comfortable, no? But because we lived a simple life, very simple life, no? So pagka kasi ginusto mo yung mga masyadong bongga, masyadong luxurious, doon na papasok yung no? Yung pwede naman akong bumili ng Mercedes-Benz, di ba? At may magagawa akong paraan para makabili ako ng Mercedes-Benz. Yun. But if I'm happy with a small car that brings me to work and gets me home, then okay na ako, no? Wala ka naman pinapormahan Wala ka, exactly, no? So yun yung siguro tinuro din, no? Live a simple life. Yun yung tinuro ng magulang namin sa amin, magkakapatid. Yeah, you mentioned yung their low moments. Nagkaroon na ba kayo, coach, ng pagkakataon na parang ang hirap naman ito? Parang nakakapagod na. Eksakto. No? Like ako as a coach, you wanna keep winning championship. That's true. Diba? You wanna keep winning games. But you're put in a position where more teams are just simply going to be more talented than your team. Okay. Simply because they have other means, no, to strengthen their team, no? So mafo-frustrate ka na gusto ko rin mag-champion, no? Ang hirap mag-champion, diba? Pero I settled that with myself and I said, I'll put myself in a niche. No, may niche ako, no? If I win a championship, I'm okay. But if I can just make my team better and add value to it because I'm their coach, then I'll be happy. So ang ano lang doon is yung rain or shine naman pang middle tier lang yan, di ba? Or baka nga pang ano lang yan, pang quarterfinals lang yan. If you make the semifinals, you've already overachieved. That means the talent that you have, the people that you have, the value for money that you give your owners, that is what counts at the end of the day, no? How much value did you add to your team? Kung yung team mo talagang talented naman at dapat naman talaga mag-champion, pag di ka nag-champion, nakakahiya pa. Di ba? So I put myself in that niche. I cannot have 25 championships like a team code. But I'll be happy with another 1 or 2. I already have 7. But I'll be happy with another 1 or 2 na alam ko na you did it the hard way. Mas masarap. Ang value ng isang championship sa akin siguro 10 championship kasi hindi mo mahirap na ulitin di ba? Okay. With the conditions, di ba? But if I have a team that's good for 7th or 8th place and I bring it to 5th or 4th place, that's an achievement. No, that's an achievement. So
ano yan, kumbaga, management of your expectations. Management of expectations on your own, personal. And you also try to manage the expectations of others on you. No? So, another, siguro yun, no? Another principle you can, you can adapt to cope with the stresses in life. Okay, siguro sa last question, no, gaano katagal mo pa nakikita yung sarili mo na magko-coach, developing players, being the underdog? How much longer? I don't see retirement. Pareho tayo. I don't see retirement as of now. No? Kasi ang dami ko pang gustong matutunan. No? At saka ang dami, alam mo, pag nanonood ako ng college games or even high school games kung minsan, and I see really good players, in my mind, sana maabutan ko pa to. Sana nagko-coach pa ako pagka naglalaro ito. Baka maging player ko to. No? So, you still have that, that desire. Plus, I'm still trying to learn every day. No, I'm still trying to learn every day. Pag tumigil ka kasi na matuto or you think you have learned enough or you have experienced enough, that's the time you stagnate. And sa coaching or even in sports in general, the time you stagnate, you're going to get left behind. Ako naman, mag-inisip ko, pag nagretiro ako, hindi ko na alam magagawin ko sa sarili ko. Baka doon ako mamatay, di ba? Exactly. Ulit. No? Alam mo, siguro may nagsasabi rin sa akin, maybe you can retire from a career, but you cannot retire from life. So kung kunyari tumigil ka as a broadcaster o tumigil ako as a coach, I'll have to find something else to do. Hindi pwede wala ka nang gagawin. Tama. No? So you cannot retire from life. You can probably retire from your work. If you're a lawyer, after being a lawyer, maybe you can be an artist. Di ba? No? So yung retired as in wala ka nang gagawin, I don't suggest that to anyone. It's not healthy. It's not healthy. Coach, anong aasahan ng mga fans sa rain or shine this season, this conference? We will be ready to compete. We know it's going to be harder. But kung if we made semifinals sa last conference, I think kailangan namin at least magawa rin yung semifinals or even more. So we're putting that pressure on ourselves. Kahit alam namin na lumakas yung ibang teams at kahit alam namin na mahirap pumasok ng playoffs, you need not only hard work and talent, you need a lot of luck. Pag minalas ka, mahirap din yun. May isang player lang na ma-injure na key player mo, pilay ka na, mahirap na. No? But we're putting ourselves in that condition na there will be no excuses and we will work hard every day to break that ceiling of semifinals. Baka sakali makalusot kami. All right. Thank you very much, Coach. Thank you for coming over to Hardball. You made my day. Magpapatuloy po ang ating programang Hardball with Bill Velasco. Ngayon, kasama natin dito sa studio ang isang veteranong PBA referee at founder ng Goal Referees Association na si Ginoong Jimmy Mariano. Rep, welcome to Hardball. Ayun, isang magandang umaga po sa inyo, Sir Bill, sa Hardball at sa mga ating mga manonood dyan, nagsusubaybay sa atin. Okay, siguro balik tanawan muna natin yung naging career ninyo. Ang madalas kong itanong sa mga naging referee, bakit? Bakit ka naging referee? Paano nangyari yun?
Started po yun noong 2004. Pagkatapos ko po magtrabaho sa Manila City Hall as Okay. youth organizer and tawag dito sa Office of the Mayor kay Mayor Ninong Lito Atienza. Okay. Yun po. Nag-apply po ako ng PBL dahil pinag-apply po ako ng papa ko dahil kami pamilya ng mga referees. Oh, okay. Yung grandfather ko po, si Chengoy Mariano, isa founder po ng COBRA, City Official Basketball Referees Association. Yung papa ko naman po nag-PBL referee. So, sabi niya sa akin, mag-apply ka ron. Even though na wala akong kaalam-alam sa pag-officiate. Okay. Pero involved kayo sa sports talaga? Opo. Kahit po yung chairman na tsuhin ko, 5 decades na yata siyang nag-chairman puro sports talaga yung program niya. Anong mga warning sa iyo ng father mo na magiging referee ka o ito abangan mo to or be careful of this? Marami siyang mga binigay na tips sa akin katulad po nung scouting ng players, Okay. scouting ng mga coaches, paano yung mga tendencies nila, kung ano yung mga dapat mong tignan pagdating sa game, lalo na pagka kayo nasa ilalim or sa gitna o sa trail, lead center, trail position. So malaking tulong din po sa akin yun. Okay. Paano kayo nakapasok sa PBA? Nagpumasok ako ng PBA noong 2009. Nag-resign po ako sa PBL kay Undercom Chino Trinidad. Tinawagan po ako ni Com Chino Trinidad na in-endorse niya po kay Sir Willie Marcial, which is commissioner Of course, po natin ngayon. commissioner, oo. And then, anong pinagkaiba ng PBA sa PBL? Malaki po yung kaibahan kasi dito sa PBA talagang kinakailangan finish ka gumalaw, tapos yung thorough training talaga kinakailangan, conditioning. And number one talaga yung meron kang fear sa taas. Yun po. Okay. Fear of God. Ano yung mga natutunan nyo ng mga panggugulang ng player na para hindi sila mapituhan ng foul? Marami kasi talagang professional sila, dinaanan na nila lahat ng liga, inaral nila kung paano yung tawagin nating manggulang sa loob. Yun naman yung pinaghahandaan namin dahil yung mga simpleng hawak, simpleng bangga, simpleng tulak, yung simpleng kalabit sa kamay sa mga shooter, yun ang talagang inaaral namin sa PBA. So what makes it incidental contact and then what makes it a foul? Yung foul kasi, ito yung illegal contact na may epekto sa play. So, yung mga incidental contact, yung mga minimal contact, kapag walang epekto sa game yan, tinutuloy lang namin dahil unang-una, negligible naman yung contact. Okay. Dahil sa basketball po talaga, maraming contacts dyan. In every side of the court, pag may dalawang opponent na magkalaban yan, may contact talaga. Okay. Meron ba kayong paboritong team na ayaw niyong pituhan? Na parang pag sila yung naglalaro, parang ang hirap bantayan. Nung dumating po ako dyan, nung nanonood pa ako, April ako dumating dyan, September ako nag-referee. Napapanood ko sila, ayoko mag-referee sa Santa Lucia. Okay. Bakit? Dahil kay Boyet Fernandez, una-una, pag napapanood ko, sabi ko parang napakaangat. Pangalawa sa Rain or Shine, sa Red Bull, kay Coach Yeng. Pero nung normal naman yata yan. Pero nung nandun na po, mas na-appreciate ko po yung ginagawa nila kasi much more kang nagpo-focus dahil unang-una ayaw mo masigawan ka, ayaw mo pagalitan ka. So yun yung nangyayari na dinevelop yung skills mo talaga as a referee, hindi lang basta sila nagko-coach. I see. Okay. And pagdating sa mga players, what is the worst thing na itawag nyo sa isang player? Siguro yung kay Calvin Abueva nung rookie year niya. Yun talaga yung nag-suffer ako na halos na-suspindi ako ng for 3 months. Ano nangyari? Na-anticipate ko na tinuhod niya sa ulo. So, I decided na tumawag ng sport ng flagrant foul. Which is hindi naman talaga, parang incidental yung contact. So, yun yung sorry ko nga rin kay Calvin nung nakabalik ako, sabi ko. Paano bang bunutan ng mga referee sa PBA? How does it go? Anong kombinasyon ng referee ang hinahanap nila? Bali, depende po sa classification kasi meron kaming class A, Yan yung mabababa na yung numero. B, C, yun po. Pag nandun ko po sa classification na yun, minsan 2 kayo sa A, 3.
Ang nagre-report po sa amin is 12 every game. Kumusta naman ang benefits ng pagiging referee sa PBA? Alaga ba? Alaga naman po. Lalong-lalo na pagdating sa mga referees, hindi naman nila pinababayaan. Okay. Pero yung halimbawa yung mga fans, no? Kasi we all know there have been incidents na yung player nilulusob ang fan. Sa inyo, ano ang treatment nyo sa mga fans? Kasi syempre, magandang trabaho nyo pagkalahati lang yung nagre-reklamo di ba? Totoo po yun. Ha? Yun din, asigolong sa pagre-referee na nakasanayan ko na rin yung mga fans. Noong una talaga, madidistract ka, mawawala ka sa focus kasi nga, marami kang naririnig kung ano-ano So, sa level of experience, inaral ko na lang din sila na kailangan ko kaibiganin itong mga to para hindi ako laging sinisigawan. So, yun po yung nangyari. Marami na rin po akong kaibigan ng mga loyal fans ng mga teams. So, ibang referee naman ang minumura. Ibang referee. Sabi sa akin, Rep Jim, hindi ko sinisigawan namin yung isa. Sabi ko kahit na baka kasi mawala kami sa focus, maapektuhan yung game, madadamay din ako. Tsaka yung team din nila. Exactly po. Sisira din. But going into a game, no, anong mental preparation nyo? Kasi syempre yung pasensya nyo talagang kailangan sagad-sagad dyan. Sobra po. Una-una, pag ako na-assign po sa game, hindi ko naman po sinasabi sa sarili ko na Jimmy, wag kang magkakamali. Don't try to be perfect kasi mistakes are there. So, ang paghahandaan ko lang po is pag nagkamali ako, paano ako makaka-bounce back at makakapag-servisyo ulit doon sa dalawang teams. Kasi yung binigay sa akin na game, para sa kanila yun sa mga teams. So, pinag-practicean nila yun, ginastosan nila ng malaki, pasweldo sa mga players or anything. So, dapat bigyan ko sila ng quality service. So, yun lang po yung lagi ko nasa isip na huwag kang magiging perfect. Try to bounce back early para hindi masira yung whole game. Okay. Meron bang naging pagkakataon na may nagtangkang impluwensyahan kayo para tumawag ng a certain way? On my part, wala po. Okay. Wala po ever since na nag-start ako mag-referee. Meron bang nagbanta sa inyo dahil ayaw yung pagtawag nyo? Marami po. Siguro nga, katulad nga nung sinabi ni Sir Nol nung isang beses, kung nakakamatay lang yung mga banta, siguro 1,000 beses na ako namatay. What finally made you decide to retire? Yun po, medyo nagkaroon ng personal problem din. Tapos nangailangan din tayo. So, nandiyan naman yung goal referees na inalagaan ko. Ano yung goal referees? Ito po yung nagsimula po ito noong 2017. Ang kasama ko po rito si Boss Philip Cesar. Sabi niya sa akin na magbuo ka ng goal referee sa Maynila. So yun, start namin. Ngayon po meron na pong goal referee sa PBA. Number 59, si Kelly Halig po. Okay. Ano ang ginagawa ng grupo ninyo? Kami po, ako po ang personal na ginagawa ko sa kanila, tinitrain ko sila, binibigyan ko sila ng mga inputs, ideas. Hindi naman po yung talagang kabisaduhin yung rulebook. Dahil ito parang guide lang namin. Okay. So yun, dinidevelop ko po sila. Iba-ibang mga trabaho nila. May mga tricycle driver, may mga barangay officials, may attorney, may police. So nangangarap na makarating sa mga matataas na liga. So yun po yung ginagawa natin. Dinidevelop po natin skills nila. Sa dami ng basketball league ngayon, di ang daming opportunities yun para sa mga referee. Opo, marami na po akong referee sa iba-ibang liga ngayon. Nice. Paano nyo na maintain yung standard of officiating? Ano mga refresher course ang ginagawa ninyo? Katulad po nung ibinigay sa aking opportunity ng ating technical director na si Sir Andrew Tess sa Samaang Basketball ng Pilipinas, malaking tulong po talaga sa akin yun dahil unang-una na-enhance po yung knowledge ko pagdating sa rules. Pangalawa, pagdating sa mga mechanics, sa postura ng mga referees na pang-international natutuwa ako dahil na-apply ko sa mga estudyante ko na hindi naman sila ganun gumagastos na malaki. Okay, ano naman ang pinagbago ng officiating in the last how many years? In the last 10, 15 years? Malaki po dahil dati wala naman pong IRS Walang review So, ang referee kung ano yung nakita niya, yun lang itatawag niya. Opo. Kasi ngayon, pag challenge ka, parang yung ibang referee hindi ko malaman bakit parang nadidegrade sila pagka yung unsuccessful challenge. It's part of the game. Kumbaga part na ng basketball ang IRS. So, dapat kailangan kainin mo na lang siya. Tsaka hindi pwedeng magbago yung pagpito, maging maingat ka dahil doon. Opo. Ano pang pinaka-common
na pinakamadalas na infraction ng mga players ngayon? Sa ngayon, yung normal infractions natin, yung mga common fouls, minsan kasi unconsciously nagagawa ng mga players yung mga illegal contact na may epekto. Sumusundot, tumatapik. Sabi, rep, wala naman po yun. Sabi, syempre, na-epektuhan yung play, so we need to call it. Sabi ko gano'n. Merong naging malaking issue na ilang taon na sa NBA na yung mga players daw parang nagiging normal na yung traveling. Dito sa Pilipinas, ganun din ba? Marami pong ganon, pero ito nga, katulad nga ng sinabi ko, nung tulong sa amin ng Samaang Basketball ng Pilipinas, na-enhance kami sa pagtawag ng mga ganong violations. So, naituturo natin, mga hawak natin mga batang liga hanggang sa collegiate, so na-i-apply naman po natin. Sa ngayon, halos wala na rin po, halos sumusunod na rin po sila. Okay, ang officiating ba, does it depend on the liga o isang klase lang yan? Sa officiating dapat standard lang to. Okay. Kung ano lang po yung tinuturo ng ating National Federation, which is hawak ng FIBA, dapat yun lang din po i-apply. Kasi pag iniiba-iba natin, nakikita natin yung epekto pagdating yung mga players natin sa International League. So meron, parang nagugulat sila bakit dito foul yung, bakit sa atin hindi. Ganun. Nawawala sila sa lugar. Nawawala po sa lugar. Okay, if meron kayong maengkwentro na gustong maging referee, anong pinapayo niyo sa kanila? Una-una dapat God-fearing person ka. Okay. Pangalawa, kasi susunod na dyan yung good character and attitude. Pangalawa, yung willingness mo, condition ka physically fit, mentally, and spiritually. At you need to do a lot of sacrifices. Kasi masasacrifice mo dyan yung pamilya mo when it comes sa mga trainings. So, kailangan mas pasensyoso yung misis. So, opo, sobra po. Or pagpapasensya mo pag pinagalitan ka sa bahay. Shoutout nga pala sa wife ko. Sobrang pasensyosa yan. Okay, good. Happy wife, happy life. Diba? Kung halimbawa, isang tao gustong hanap buhay niya yung pagiging referee, anong dapat na maging expectations niya? Anong dapat niya munang tiyagain bago maging successful? Sa akin po kasi, ang tinatreat ko ang pagre-referee hindi po isang trabaho. It is a profession na every time dapat meron kang natututunan. At lagi mo siyang inaalagaan. Ini-enhance mo palagi yung skill. Sabi ko nga, pagka ikaw ay nagre-referee, you need to be, kailangan upgraded ka 1% 1% at a time, 1% a day. So 365 days, you are more than three times than better than you are now. So yun lagi yung sinasabi sa kanila. Kung pera lang ang hanap mo, hindi ito yung trabaho na para sa iyo, yung pagre-referee. Kailangan profession talaga. Nagkaroon din ba kayo ng pagkakataon na hindi kayo nakatulog kasi sa pananaw ninyo nagkamali kayo ng malaki? Opo. Tatawa nga ako sa kwento na to dahil nung time na to, nag-referee ako San Miguel. Kay Tautua, tinawag ako ng traveling sa may baseline. Ako naniniwala ako traveling. Daming referee nagsabi sa akin, traveling, hindi traveling. Yung bisor ko, ba't mo tinawagan ng traveling? Sabi ko, traveling po, hindi po siya nag-dribble. So pag uwi ko, sabi ng misis ko, bakit mo tinawagan ng traveling yun? Bakit hindi ba sa kanya lang ako naniwala, bakit hindi ba traveling? Oo, nag-dribble. Patay, mali nga ako. Talagang hindi ako nabilat sa hardball. Maraming salamat. Alright. Hardball with Bill Velasco. Bago tayo magtapos ngayong araw, maraming salamat muli kay Coach Yeng Giao at isang karangalan na makasama siya. At napakasarap po kasi ng kwentuhan namin palagi. Mauubos lang yung oras talaga. Happy birthday to Benji Paras. At hope to see you again soon. I always enjoy our conversations also. This is Hardball with Bill Velasco. At muli, subaybayan ang ating mga palabas sa YouTube at Facebook ng Basketball Universe PHL at Women Who Win dahil yan po ay ginagawa namin para parangalan ang ating mga atletang Pilipino. Kaya panoorin niyo po sa YouTube at Facebook.
Hardball with Bill Velasco. At muli, maraming salamat kay Nanay Elena Fernandez. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Benedict Silverio, Ailes De Vera, Raniel Macanang, Divina Between, Anthony James Galinato, Amiel Antonio, Dustin Bayog, Ron Jeric Faustino, Christy Rivera, CJ Katapang, Rachel Beltran, Joshua Padilla, Marian Casido, Sheila Talusan, Julian Rafael Lapid, B. Casialo, Rap Arca, Gab Ferreras, Lisa Palma, Creel Orozco at Jimmy Alabanza. This is Hardball with Bill Velasco. At yan po ating programa para sa araw nito. Muli ang Hardball ay masusubaybayan Lunes hanggang Biyernes, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito lang yan sa DWAN 1206 AM, the future of AM radio. Ako si Bill Velasco. Magkita-kita po tayo muli bukas.